Gara-gara bola na talit-talitan. Katama. Isang linggong pagsunod ng tayo'y pagkakilala. Bakit nang tayo'y muling magkita? Merkuling nagdapatkan yung pag-ibig. Huwebe ay inibig din kita. Ang puno ng pagmamahalan, mga buwan natin ay adyan na naawitan. Ang mundo nang tayo'y nagtatampuhan. Kapag ang linggo, iniwa ko iyong iniwan. Husay gilis sa pagpapiti, baka nito'y sadyang Sadya. Sadya ya. Nire-reaman ti kami. Ngati. Kami nagtulo. Please, no! No! Si Mary. Sinta. No! God, please, no! No! Uy, di naman gini, kuan lagi nahurot mo sa kong naong. Galimot ang story. One, two, three, 5 seconds, please. Sadyang! Sadyang! Kedua na sadyang! Ay, katawa! Mana? Jirit to! Lugan Yati ya. Madagod ka. Wag ka. Laro kita. Oh, God!
No! God, please, no! Kami No! Santa. No! Ay, agis eh. No! Alam kang di ay. Kamot na sunod, kamot. Buang. Kamot na sunod. Wala ring lahat di naging iyong pagdating. Pag-alin mo ka sa Mura mag-eri. Alay, biara sa tiyaga. Ayun. Sinina ka piste. Usama na. Sinina ka galakay. Wala gamay. Wala. Mag-eri. Ay, ay, baba. Di baba. Wala na. Puro sagta. Okay, play ah. Ah, nagtara. Okay, play. Adyang ay Arab ah. Ngayon mga kabuang, without L naman. Yung Wilda Babin pa rin kung liligaya ka sa piling ng iba. O kaya, Without L. kainan ako. Kanina without S. Ngayon without L. Targa bang. Ito nagyapon. Iwanan mo kung aalaoy. Aalaw naman. Ay, magkara kayo. Magkara kayo. Wala na ka. Usaray. It's the motherfucking Eagle Double G. Yes. Talaga? Imbis wala. Lihay niya pero pala. Pala. Gawan na tadi awan. Kamu tuh. Gawan Ay, tadi. kamu. Punta na ng pulay na. Ketawa-ketawa apa bro gua. Kau sar gua. Kau sar. Wow.
ka gani. Bigang niya. Bigla mo. Yatem di tiil. Pwede nga naman. Sam. Naniwala naman ako. Bitiya. Sabi ng iba. At sa langit mo ay ang pagbibigyan. Tototon. Toto deh. Kanang parte nga mo gawin may turbo eh. Sorry, mamo. Nagbigay sa tiyak ilot. Nail man nun. Oti mereka. Inglikay sa il. Inglikay sa tayo sa uol. Inglikay sa il. One, two, three, okay, play. Tuhan mo sa pagkakitsay, pinahamo ako. Kaya ka, sabi ng iba, ako ang hangit mo, ay ang pag-ibig niya. Wow! Ako, kung nagustuhan mo, sa pagkakitsay, pinahamo ako. Meron lagi nakamaw lagi. Una turbuhin natin tayo.